Magandang araw sa ating lahat. Ito may share ko sa inyo tungkol sa nire-repair natin na UPS. Baling problema nitong UPS, ayaw mag-power on. Tapos nung inopen natin, chinek muna natin yung board. Wala tayong nakita na loose connection o cold solder. So sunod na ginawa natin, chinek natin yung battery. Kung meron pa bang masukat na 12 volts. Ayan o, 12 volts. DC. So, nung sinukat natin ito, wala po tayong nasukat na 12 volts. So, ipakita ko lang sa inyo. Bali, ito, meron tayong tester. Set natin sa DC. Automatic DC. Ayan, naka-DC na. Tapos, i-check natin yung voltage kung meron. Nung chinek natin ito, wala tayong nasukat na 12 volts. Ayan, nakalagay na yung test prod dyan sa terminals ng battery. Ayan yung nasusukat, nasa 0.205 volts. So, halos wala na itong voltage output. So, ang ginawa natin, tayo po ay nagpalit ng battery. Yun yung ipinalit natin. Yan. Yan po ay 7.2 AH din. Yan din po ay 12 volts. Ayan o. 12 volts. Ay, hindi pala 7.2. 7 AH. At nang magpalit tayo ng battery, ayan, napagana na natin. Okay. So, check natin kung merong output. Sukatin natin yung voltage output dito. Set natin sa AC. Set natin sa AC. Yan. AC. Then, gawin natin, pasok lang natin ang test prod dito sa may outlet dito. Pasok lang natin dyan. Yung dalawang test prod na yan. Yan ay pasok na. Tingnan natin dito. Yan. Hindi maano nang mabuti, hindi maipasok. Ayun, nasa 220.6 volts yung lumalabas dito sa outlet. Ganon din dito sa baba ito. Check natin ulit sa isa pang outlet. Ayan, insert na natin, check natin yung voltage. Ayan, 221.3. Okay. So, okay na ito. Bali yung ginawa natin, nagpalit lang tayo ng battery. Dahil ang UPS na ito ay hindi nagpa-power. Ayan o, nag-power on na siya.